Casa Jardin, Empanada and Nakoi. Your destination will be on your right. You've arrived. Destination is on your right. Nakapark lang yung iba sa kalye. Ayun sa tabi ng van. Parang parang siya ng mga go-to places. Ayan. Meron din ito ako zero. Double ko. Yes, Adi.
20 years ago, 500. It's a shop. Akala ko ano. Mga Filipiniana. Wala ko nakita sa palengke. Magkano? 50, 200. Simula. Oo, matamis kasi. Si Mama. T-shirt, may gusto ka? Marunong mag-reverse. Ay, ang ganda ng kulay. Madami dito sa bahay. Meron po kayong kumot? Starch. Parang alim-alim. Tapos, In 700 meters, turn left onto Florentino. In 300 meters, turn left. Turn right onto Plaridel.
You've arrived at your destination. Sabado, tuloy-tuloy po ang magiging paglayo ng bagyong Isang sa Luzon at posibleng makalabas na ito ng Philippine Area